sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Dreams at Kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas-cash ng swerte at bagong small town lottery. Magandang gabi po muli sa inyong lahat. Simulan na po natin ang mga pro para sa draw number 3498. Ang masinan, let's play Small Town Lottery. Karen. Ang ating first winning number ay 24. Number 24. Babalik po natin ito para makasama sa pangalawang pagpili. Karen. Ang ating second winning number ay 34. Number 34. Official winning combination for our 8:45 p.m. draw today, May 29, 2025 are numbers 24 and 34. 24, 34 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Teresa Velasquez. Lagi po natin matandaan. PCSO, hindi umurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for May 29, 2025, 8:45 p.m. for our numbers 24 and 34, 24 and 34.